Pwede ka nga bang kumita dito sa GInvest ng GCash? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa panahon ngayon, napakadali ng mag-invest. Kahit sa GCash na nagagamit mo na, pwede kang mag-open ng GStocks PH kung saan pwede kang bumili ng shares online. Yung shares, ito yung mga stocks or shares nga ng mga company na binibenta nila sa publiko. Halimbawa, yung Jollibee, magbebenta sila ng shares sa public. Tayo yon. At pag bumili ako nun, let's say tumaas yung value ng shares nila, tataas din yung value ng pera ko. Tap ko tong okay? At i-check natin kung pwede ka nga bang mag-earn dito. Sa experience ko, ang total na napasok ko ng pera dito sa GStocks PH ay nasa 5,500. At ngayon, yung portfolio value ko ay tumaas na, nasa 6,269. Itong shares na meron ako, pwede ko na siyang ibenta kung gusto ko man mag-exit na at ma-convert na siya to cash. Ngayon kasi, yung portfolio ko, meron akong shares from a REIT. Ito yung Ayala REIT o yung mga real estate properties ng Ayala na nag-offer din ng dividends and at the same time, nag-appreciate o tumataas yung value niya. Katulad ngayon, nung binili ko siya, nasa 34.57. Pero ngayon, nasa 39.85. So, tumaas na yung value niya. And at the same time, yung pera ko, tumaas na din. Nag-gain ako ng 15% o equivalent to 527 pesos. Pero disclaimer lang din na sa stock market, sa shares, pwedeng bumaba yung value, pwede rin naman tumaas. So, nasa sa inyo kung paano kayo mag-i-invest, pwedeng pang long term or short term. Kung short term man, and by the time na tingin nyo pwede nang ibenta kasi tumaas na yung value, pwede nyo na siyang i-sell. And yun yung naging experience ko dito sa GStocks PH. So far, naging maganda yung performance pero hindi kasi ako ganun kadalas mag-invest dito. Nirevisit ko lang din siya at shinare ko na rin sa inyo yung naging experience or so far yung status ng investment ko gamit yung GStocks PH. Kung gusto nyo ng mga iba't ibang tutorial videos tungkol sa GStocks PH like yung pag-open ng account, yung walkthrough, or yung tutorial pack, please let us know by providing comments below. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. See you sa mga next videos. Bye-bye!